Hi guys, Midnight here and welcome back sa panibagong vlog. Sorry dahil matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog kasi sobrang busy ng aking buhay. Ang dami kong ginagawa lately and malalaman nyo rin naman yung rason bakit halos isang buwan ako. Actually, isang buwan nga atang hindi ako nakakapag-upload ng vlog. So soon, malalaman nyo rin yung reason. Pero for today's video, okay, pag-uusapan natin ang top 10, hindi players, hindi teams, top 10 moments ng MPL. Okay, all throughout mula season 1 hanggang season 9. Siyempre malapit-lapit na MPL, no? So, let's look back before we head on to the 10th season of MPL. So, again, top 10 ang pag-uusapan natin ngayon, ranging from any moments na maaalala nyo sa MPL. At ito nilista ko, medyo may personal bias, no? May, alam mo, parang may halong personal attachment sa mga pinili kong top 10. Kasi talagang naging sobrang memorial, naging fruitful naging eventful yung mga nakaraang seasons natin, lalo na naalala niyo 'di ba, nagkaroon tayo ng era na parang may pandemic, online lahat, na sinasabi ng mga caster, specifically si Manjin, hindi canon, okay, parang hindi part ng MPL, pero i-take into consideration na natin yun, okay, sa pagdikta ng top 10 moments ko ng MPL. So, to start things off, okay, ang top 10 dito sa ang top 10 ko sa listahan ay ang match ng Echo versus Onyx Philippines noong season 9. Bakit ko napili ito? Kasi dito natin nakita yung bardagulan ng mga skills ng players. Naalala ko yung game na to, sobrang hirap i-cast. Naawa ko doon sa mga caster kasi ang lulupit talaga, ang lulupit na gumalaw ng ating mga players, and dito nakita yung mechanical prowess, no, lalo pa si Cartesi tsaka si Kyrie. So napaka tumatak to sa alaala ko, parang yung match ng Echo versus Onyx. Naalala ko ito pa ata yung speed drop, yung parang ramp analysis ni Wolf. Pero again, yun nga, sobrang dun ko nakita talaga na ang layo ng level ng caliber ng Filipino players to other region. I'm not saying na mahina yung ibang region. Pero yun na rin yun. Pero yun nga, nakita ko yung level ng competitiveness and ng mechanical prowess ng Filipino players. So tumatak lang talaga sa isipan ko itong match na to nung season 9. So that's my top 10, Echo versus Onyx. Now, my number 9, ito sinasabi ko may personal attachment for me. Kasi ang number 9 ko is yung S3 moment. So, MPL Season 3, nung nanalo ang Archangel sa Bren Esports. And I remember specifically that day, wala ako sa venue kasi galing pa ako sa ibang event. Nag-cast pa ako ng, I think, Dota 2 yun. I think Grand Finals din. That was the Nationals. Nag-cast ako ng Grand Finals sa the Nationals. I think that was for TV5. Actually, halo for the main feed, tapos meron TV5. So, same day, magkaiba yung trabaho ko. Pero bumalik ako ng MPL. Kasi usually kapag may event kami, binablock off na namin schedule namin. So, nag-cast lang ako ng S3 nung unang araw. And then, nung pangalawang araw, wala ako doon. Nasa Nationals ako. So, bumalik ako ng venue at inabot ko yung pagkapanalo ng Archangel. Naalala ko yung nanonood ako sa LRT. Sabi ko, ito yung unang team. By the way, quick trivia lang. Ito yung unang team na nakas ko sa MPL. It was Archangel. Naalala ko nandun pa si Coach Panda. Dala-dala niya yung notebook niya. Naka-ano pa siya noon, naka-formal wear pa siya noon. So, si Panda rin yung unang coach siya nakausap ko sa MLBB. So, sobrang momentous lang sa akin itong Archangel win versus Bren. Kasi again, ito yung unang team na nasubaybayan ko, and ito rin yung team na niroot ko nung season 3, and inabot ko yung grand finals win nila versus Bren Esports. So, that was a very memorable moment for me. So, yun yung number 9 ko. Number 8, again, may personal bias, may personal attachment, okay? Involved pa rin si Coach Panda rito. Kasi nung season 8, remember, di ako kasi ng season 8, analyst ako ng NXPE. So, my top 8 moment for the entirety of MPL, syempre may personal bias, is nung na 3-0 namin ng RSG for a lot of reasons. Okay, number 1, it was against a dear friend of mine and a very strong team, RSG. Nung na 3-0 namin sila, of course, tuwa kami. And it was a hard-fought series, diba? Yung 3 games na yun, hindi na-determine ng sobrang bilis. Talagang back and forth yung momentum. And number 2, it was the first time that NXPE, won a game in the playoffs. So, yun yung moment na naka-advance sila ng playoffs. So, yun nga yung sinasabi na yung sumpa, wala
Although, unfortunately, no season 9, nalaglag sila ulit first round. Pero, yung moment na yun, maalala ko yun. Kasi sobrang saya kami nun. Naalala ko sa vlog, di ba? Sigaw ko na sigaw, top 4. Kasi ang laki ng top 4, guys. Ang laking privilege na maging top 4 sa MPL. So, kahit hindi nag-champion, and with the team na alam kong medyo tagilid ng vapor, alam mo yun, makapag top 4 is a very big reason to celebrate. It was enough for us to be joyful at that moment. So, yun ang aking number 8. Okay? Number 7, may personal bias dahil previous team ko rin to. Naalala ko kasi, ito yung pandemic era, nung season 5. It was SGD versus Onyx. This is the longest game of MPL. Okay? I think. The entirety of MPL, this was the longest game. Ito yung may Hanzo, Kimi, tas nakagrap pa si Fuzaken, di ba? Sobrang tagal ng game na yun kasi hindi mapatay pati yung Kimi. So, naalala ko lang yung moment na yun kasi parang nung nanonood kami, pagod na yung utak ko na manood. Kasi at that time, normal yung parang 12 minutes, 10 minutes, mahaba na yung 60 minutes. May nagka 20 pero very rare. Tapos bigla ka makakita ng game na umabot ng 50. Diba? So parang, ano ba to? Ibang game na ata pinapanood ko. Diba? So parang nakakabaliw yung moment na yun. Na hindi natin inaakala na aabot tayo sa ganung period ng MLBB. Which was actually replicated sa ibang slot ko naman, nakasama rin dito sa top 10. Pero yun nga, number 7, SGT versus Onyx. It was very memorable kasi yung series na yun, inabot ng, I think, 3 hours. Okay? And remember, wala pang mga segments ng mga solo analysts, diba? Yung panel, mabilis lang. Actually, caster nga lang yun kasi wala namang panel nung pandemic era. Tama ba? Hindi, may panel, pero mabilis lang. Tapos caster kagad, tapos select the draft, select the game, highlights, select the draft, select the game. Wala na masyadong cheche-bureche. Ngayon kasi, segmented and structured broadcast natin, kaya usually yung talaga yung games umabot ng 2 hours, 2.5, diba? Pero yung mga moment na yun, mabilis lang ang MLBB, diba? So, sobrang memorable lang ng moment yun kasi sobrang tagal nung game at nung series. So, that was my number 7. Number 6, ito, bringing back a game from season 7. Execration, when they used up the Faramis and Bane strategy. Maraming nabaliw nung araw na yun. Specifically yung mga casters na baliw. Kasi nagsisigawan kami sa sa talent area namin, sa lobby. Uy, ito yung sa TikTok. Paano nga ba gumagana to? Back and forth explanation and explain bakit gumagana siya. Actually, nagkaroon pa kami ng debate ni Wolf bakit gumagana yung throw damage nung passive ni Bane sa towers, diba? Which they fixed. Actually, hindi naman they fixed. They showed the proper description. So, technically, hindi siya bug. Parang hindi lang nalagay sa UI. Pero yun nga, going back, nung ginamit ng execution to, talagang nabaliw kami. Nung nakita namin yung potential na pwede mag-paramis nga. Kasi discussion na rin yun eh. Kasi parang, syempre, updated naman yung mga tao sa TikTok, di ba? Naging discussion na rin siya. Tapos nung nakita din namin yung draft, nung in-open up nila, sabi namin, ito na yun! Bane Faramis. And it ended up being a crazy game versus Omega yon. And ang malungkot lang sa Omega, lagi sila nagaganon, no? Lagi sila nag-split position, which is ironic kasi yun din yung pinuntahan ng execution. They are now Omega. So, yung strat na yun, again, maraming napaliw. It was really hype yung moment na yun, nagsisigawan at nagkaubusan ng boses sa talent area. So, that's my number 6. Number 5. Okay. Number 5 is from MPL Season 6. Nung sumavage si Cartesi on the Lancelot. I think that was against NXP, if I'm not mistaken. And hindi lang ito yung savage niya nung taon na yun kasi sinavage niya rin yung, I think, tennis gaming. Tama ba? Tennis ba? O basta may sinabi siya sa M2. So, that moment, nakita natin talaga na Lancelot specialist si Cartesi, and you can never underestimate the player when he's using his comfort heroes kasi yun literal 1v5. And maraming sumabage sa MPL, diba? Actually, ang pinakamaraming savage ata si Gelma. So, etong moment kasi na to, etong unang beses natin nakita mag-savage si Cartesi, talagang yun yung prime period niya, na talagang best jungler in the world. Undisputed siya noong mga panahon na yun. Talagang pinakita niya hindi lang sa Pilipinas, pati sa world stage. Pero dito kasi yung nagsimula parang yung momentum ni Cartesi. Kasi remember nung S6, diba, they were struggling in the first half and then they performed incredibly well nung second half. So itong moment lang na to, nilagay ko sa top 10 kasi naalala ko dun talaga nag-start yung shape up. Parang nag-transform si Cartesi na after ng game na yun, wala na guys. Tapos na ang usapan. Undisputed best jungler in the world.
So that is my number 5. Okay, my number 4, coming from the same season, MPL Season 6. Okay, ang nakakabaliw na Aura Digistrat. Yan, syempre hindi natin makakalimutan yung Digistrat na ilagay sa listahan. Kasi guys, sobrang nabaliw din yung casters doon. Naalala ko Manjin Bu pa yon. Uy, Manjin Bu. Tapos parang ang topic nila noon, pinag-uusapan nila ba't nagpapakamatay si Rafflesia, ganyan. So parang ang naging reason is kasi nag-i-spawn kung saan man siya gumagalaw, di ba? Which was really funny to see nung moment na yun na parang ginagawa lang ni Rafflesia nagpapakamatay talaga. Tapos, after ng game, ayun na, kanya-kanyang debate na ganyan. Sumabi Sokmed, ba't daw natalo Exe kasi incompetent daw. Pero in the reality is, it was really a strategy. It was a legit strategy na may theory behind it. So, na-appreciate ko lang yung moment na yun kasi one, it fills the entertainment side of MLBB, of MPL. Two, it also, alam mo yun, parang nag-ano siya ng heartstring eh. Kasi sa mga puso ng analyst, di ba? May heartstring kami sa mga ganun eh. Na nagtitrigger siya ng critical thinking. Bakit siya gumagana, di ba? And after nun, lumabas yung mga theories, lumabas yung totoong reason, yung explanation. Yun nga, actually, trending yung post ko, no, yung law of diminishing gold. Kasi hindi rin siya visible to everyone. Eh. At that time, hindi lahat ng nagbabago kay MLBB nakalagay sa patch notes. So, yung diminishing gold, it was really something that needed explaining. At saka yung exact value, pang ilang debt yung mawawalan ka ng gold. So it worked for Aura, and yun nga, naintindihan ng tao yung gumagana, and it ended up being a strategy up till the next season. Kasi nung season 7, may nagdi-dig strat pa rin. So, nakakatawa, si Chaco din, nagdi-dig strat nung S7, and sila din yung naka-experience nung S6. Si hate pa jungler nun eh. Naalala ko naka-Roger siya nun eh. Talagang hindi siya pinapauwi ni Rafflesia. So that is my number 4. Okay. Number 3, done by the same guy. And ito na yung mga iconic moments talaga ng MLBB. Done by the same guy, Rafflesia on season 4 with the arrival play. Okay. Ito yung tatapusin na sana ng Onyx yung laban. Tapos nag-arrival siya sa base niya, tinulak niya palayo yung Canon, tapos natapos pa yung game. Sila pa yung nanalo. Sunsparks pa yung nanalo doon. It was game number 4 and it ended up being a 5-game series. Tama ba? Game number 4 yun? I think that was game number 4. Tapos nag-game 5. Naalala ko, panel host ako noon, which was a very fun season kasi I get to try other roles. Pero yun nga, yung arrival play ni Rafflesia, sobrang high IQ noon. Although, pag-inisip ng tao, napaka-basic, pero yung timing, yung awareness, yung presence of mind, yung bilis ng pagkakagamit niya ng arrival. Kasi it was really important. Kasi if it was done in a different way, baka nanalo pa yung Onyx. Pero, the buttons that he pushed, the commands that he pressed, yung timing niya, it was impeccable. And it ended up saving the grand finals for Sunsparks. Kasi parang onslaught na si Onyx yun, di ba? Na parang lahat ng kalaban nila, tinatapakan nila along the way. Tapos came along Sunsparks. So, again, it was a very iconic season, no season 4. Pero di patapos yung season 4 natin. Kasi meron pa ako isa. Pero number 2 muna, Brent versus Execration, season 7. Okay? Ito yung sinasabi ko kanina na common test sa longest game. Kasi ito yung sinasabi ni Wolf na 40 minutes kang nag-Uranus. Anong klaseng pakiramdam? Isang bottle lang pinipindot mo, di ba? So yun yung I think that was game 3, if I'm not mistaken, or game 2. Could be either. Pero yun yung ito yung moment na si Chakno talagang pinakita niya ba't sobrang galing niya mag-kufra. Yun yung naseta niya sa loob ng base, yung Bren Esports, and then nanalo sila in Fest Swoop. For the most part, yung early game, it belonged to Bren. As in, entirely belonging to Bren. Napakalaki ng lead nila at that time. I think it was around 15,000. And Cartesi was sitting on a Granger. Pero the problem is they cannot break the base of Execration. And then with the Patience game, diba, alam naman natin sobrang gamay na Execration yan. Naghihintay lang talaga sila ng proper moment, and Chakno found the perfect opportunity to jump in. Nabaliw din yung mga cases natin, Tagalog, English, lahat sila nagsigawan ng moment na yon. And ang pagkakaalala ko, parehas sila ng pinagkakwentuhan during the live stream, no? So yung moment na yon talagang doon natin nakikita yung brilliance ng players ng PH, yung playmaking ability ng players ng PH, specifically Chakno on Kufra. And it ended up being a good series for Execution kasi
alam mo yun, umabot silang Grand Finals. So it was really a fantastic game for execration. So before we proceed to my number 1, okay, bago natin ipakita yung number 1 moment ko, and I'm pretty sure maraming tao dyan na kaparehas ko ng top 1 moment, okay? I-special mention ko lang syempre yung isang gusto ko sana ipasok sa top 10 moment, pero ang problema kasi hindi siya moment era siya okay? Isang buong era siya So gusto ko lang i-special mention yung pagkapanalo ng Blacklist International, tsaka yung pagkapanalo ng Blacklist International ng Season 7 at ang Season 8. At kung gagawa lang ako ng separate top 10 moment, no, ang i-highlight ko sa pagkapanalo ng Blacklist International ay yung nagalit si Venus nung nabasag or nasira ni Wise yung kanyang halaman. Okay, dahil si Venus ay ganap na plantita. Okay? So, nakakatuwa lang yung moment na yun kasi parang mixed emotions. Tapos, hindi naisip parang hindi nag-shoot kagad, hindi nag-sync kagad sa utak nila na champions na sila. Although si Boy celebrate, pero nung na yung halaman, parang naisip kagad ni Venus, yung halaman, parang hindi mo na nag-sync in. Kasi guys, matagal talaga mag-sync in din. Pag nananalo ko sa isang game, matagal mag-sync in yun. Maybe 2 hours, 3 hours. Kahit ini-interview ko na ni Mara, hindi pa nagsisync in yun. Diba? So, na-appreciate ko lang yung moment na yun kasi dito mo makikita na tao lang din talaga yung mga players, no? And yung moment na yun, although it was a moment to celebrate, nakakatawa kasi nung nalaglag yung halaman, yun yung unang napansin ni Venus. So feeling ko iniisip niya parang game 4 pa lang, hindi pa tapos yung laban. Ganun sila kalupit, no? Ganun siguro kalupit yung mindset nila. Hanggat hindi tapos yung laban, game face on. So, ang sarap lang i-highlight nun. And syempre, isa pa sa mga special mention ko, yung nung nanalo naman si Blacklist nung S8, si Wise, no? Mabibili niya rin yung mga gamit na hindi niya kailangan dahil may pera na siya. Congratulations sa'yo, Wise. Alam ko na marami ka na nabili. Sana maambunan. Pero yun nga, nakakatuwa lang isipin na may mga ganung moments yung mga players natin. Nakakatuwa kasi yun kasi naiiyak siya. Tapos imbis na parang instead of saying na parang shocks, sobrang naghirap kami para maabot namin to. Ano sabi niya? Mabibili ko na yung mga bagay na hindi ko kailangan. So nakakatuwa lang isipin, no? And again, it was an era for Blacklist International kaya hindi siya malaki sa top 10 moment. Kasi ang hirap i-dissect nung moments ng Blacklist kasi napakadami. Okay? Parang it deserves a separate video on its own. Diba? Its own video basically. So, number 1. Okay, number 1. I'm pretty sure lahat tayo mag-agree dito. Although di naman siguro lahat, no? Most of us will agree to this. The iconic shot call. No, the iconic call for season 4. Wow. The iconic isang one hit na lang. Basta mga kaibigan, si Pusa ay nalaman natin. Dalawa pa triple kill ang Lukrembo Dilar. And now there's only just one. Redshaw pala lang kasi tapusin. Hinila pa balak ng manok na pula. Yung base! Yung base! Oh my God! One hit na lang! Ay hindi makakalimutan ng mga MLBB fans na hanggang ngayon inuulit ng iba't ibang shoutcaster at kapag may chance sila na gamitin yun sa isang game ay gagamitin talaga nila. Kasi bakit? Sobrang intense kasi nung laban. Kung nandun yung stakes nung game, alam natin yung bigat na pinaglalabanan ng dalawang team and alam din natin na kayang-kaya na isarasana ng parehas team yung game. Pero umabot sa punto na nasabi ng caster natin ang isang one hit na lang. Actually, dalawa sila, no? It was the Manjin-Buu tandem no Season 4. Same series, Onyx versus Sunsparks. It was a heartbreaking series altogether, no? Na parang it could have gone other way. Pero Onyx PH fell short nung game na yon. Pero they were given a chance to actually end the game. Pero yun nga, yung isang one hit na lang na na game na yon, it was unforgettable moment, no, to the point na pati yung screen na baliw kasi yun yung mga moment na yung mga moment na may enjoy mo yung esports, di ba? Yung mga moment na may enjoy mo talaga yung MLBB kasi crazy things like that happen. Okay, malupit talaga yung natutunghayan natin nung time na yun, and I'm pretty sure marami pang moments na pwedeng abangan sa mga susunod na MPL. Stuff like that, no, isang one hit na lang, maybe baka may makuha tayong mga bagong calls sa next generation ng talents at next generation ng MPL. Kanti.
Tama na yan. Pero yun guys, that's it. Thank you so much for watching this video. Kayo, gusto ko marinig ang opinion nyo. Kung ano man yung top 10 moments nyo for MPL, ilagay nyo lang sa comment section down below. Ayan. Comment nyo lang kung ano yung mga favorite moments nyo sa MPL mula Season 1 hanggang Season 9. Pero that's it guys. Huwag niyo makakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Also, don't forget to follow my social media channels at MDNYT97. As for Facebook, Twitter, IG, and TikTok, di ko na alam sa kung nilalagay. Basta, yan. Makakabisado ko ulit dyan. Nagbabalik vlog na ako. So, welcome back sa Vlogging Midnight. Again guys, this has been Midnight and kita-kits tayo sa MPLS 10 and syempre sa mga susunod pang MPL. Bye-bye!